Hey guys, welcome back to my YouTube channel RP TV. So for today's video guys ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-transition dito sa CapCut. So napakadali lang guys. Sundan nyo lang ang aking gagawin guys at sigurado matututo kayo. So bago pala natin umpisan guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Then i-click nyo na rin yung notification bell para updated guys sa mga bagong tutorial videos na ina-upload. And then comment na rin kayo dyan sa baba. And then i-like na rin tong video na to. So tara guys, umpisa natin. Click natin yung CapCut, new project, and then hanap tayo ng picture. Halimbawa ko ito, click lang natin yan, picture, bilog sa bandang kanan. Ayan yung mga drawing ko to doon sa channel ko, sa kong channel. Dalawa, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 lang. So click natin yung add. Ayan. And then click natin tong picture, and then animation, and then combo. Ayan, pili tayo dyan guys. Madami dyan guys. So kaya na bahala guys. Ako dito lang. So ayan. And then next. Ayan. And then next. Ayan. And then next. Pili lang tayo. Ayan. Then next. Ayan. Then next. Ayan. Next. Ayan guys, check natin yun. Oops, saglit lang guys, sorry. Siya take 3 seconds pa yan. Seconds lang yun. And then add tayo ng audio. Click natin yung audio, sound, and then your sound, and then from device. Yun, pili lang tayo dyan. Yan. Ayan, pag nakapili na tayo guys, click lang natin yung plus. Ayun. Ayun na. Try natin i-play. Yung guys, ito pala ho, kailangan pala natin ikatong audio na to kasi sobrang haba. Oops, ayan, click lang natin yan, and then split muna natin, then click natin yan sa kanan, then delete. Ayan. Tapos ito palang watermark na CapCut, delete natin din guys. Ayan, click natin yan, and then delete. Then okay na yung guys. So nakalimutan ko palang ituro sa inyo yung format niyan. Ayan. Balik tayo, and then hanapin natin yung format. Ayan, nandito yung mga format niya guys. So naka 9:16 siya. Ito yun sa YouTube, 16:9. Ayan. Sa YouTube, ayan. Kaya na bahala kung ano yung gusto nyo o saan nyo i-upload yung i-editin ninyo. So dito sa YouTube, ayan, natin play, ayan.
So, wag pala itong kalimutan guys, i-click arrow sa taas para masave natin. Ayan, and then export natin. Ayan, then tingnan natin dun sa gallery ko. Ito siya. So, ganun lang kadali guys. So, hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo. So, huwag nyo palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Then, i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong tutorial videos na ina-upload. So, sige guys, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Peace out.